Last week, the Philippine and Vietnamese navies held a final round of staff-to-staff talks. The dialogue highlighted the ongoing efforts made by both services to enhance their collaboration in the maritime space amid broader domestic and regional developments. As I noted earlier, Vietnam and the Philippines have sought to strengthen their maritime collaboration as part of their broader relations over the past few years in facing shared challenges such as the increasing assertiveness of China in the South China Sea. In spite of several challenges along the way, both parties have developed various mechanisms for doing so over the past few years, including dialogue, hotlines, and working groups. 2020 is a year that will place a focus on maritime issues in the foreign policy of the two countries. Vietnam will hold an ASEAN chair that rotates annually in 2020, which will include a series of maritime-related meetings and includes an ASEAN Navy Chief Meeting, while the Philippines will host the Western Pacific Naval Symposium and International Fleet Review. Amid these developments, we have seen this factor in broader discussions between the two countries, which will be held in 2019. Last week, the naval aspect of Vietnam-Philippines relations made headlines again with the holding of staff talks between the two navies, which provided a way for them to discuss existing relations and to initiate engagement, including visits, exchanges, and port calls. The sixth iteration of Staff-to-Staff Talks (STST) between the Philippine Navy and the Vietnam People's Navy (VPN) was held at the VPN headquarters in Haiphong City on November 26, and it was co-chaired by the Chief of PN Naval Staff Ray T. De La Cruz and Deputy Chief of Staff VPN Hoang Quang Ha. According to the official account of interactions by PN Head of Public Affairs Office Maria Cristina Roxas, during STST, the two sides discussed topics of mutual interest, including maritime security challenges and best practices in handling maritime incidents. They also reviewed bilateral activities between PN and VPN and explored future areas of collaboration, including ongoing exchanges of education and training offers, high-level visits, port calls, possible implementation of military training activities, and support for various multilateral naval engagements both parties will host next year. To be sure, STST is just one of several defense-related interactions between the Philippines and Vietnam, with the next one expected to be held in the Philippines in 2020. Nonetheless, as both countries prepare for next year, which will see an increasing focus on the maritime domain in Vietnam and the Philippines, it is important to see how this development fits with their continued involvement.
Noong nakaraang linggo, ang mga hukbo ng Pilipinas at Vietnamese ay nagsagawa ng pangwakas na pag-ikot ng mga talumpati ng staff-to-staff. Itinampok ng dialogo ang patuloy na pagsisikap na ginawa ng parehong serbisyo upang mapahusay ang kanilang pakikipagtulungan sa puwang ng dagat sa gitna ng mas malawak na mga kaunlaran at pangrehiyon. Tulad ng nabanggit ko kanina, sinubukan ng Vietnam at Pilipinas na palakasin ang kanilang pakikipagtulungan sa dagat bilang bahagi ng kanilang mas malawak na relasyon sa mga nakaraang ilang taon sa pagharap sa mga nakikibakang hamon tulad ng pagtaas ng assertiveness ng China sa South China Sea. Sa kabila ng maraming mga hamon sa kahabaan ng paraan, ang parehong mga partido ay nakabuo ng iba't ibang mga mekanismo sa paggawa nito sa mga nakaraang ilang taon, kasama ang dialogo, hotline, at mga nagtatrabaho na grupo. Ang 2020 ay isang taon na maglalagay ng pagtuon sa mga issue sa maritime sa patakarang panlabas ng dalawang bansa. Ang Vietnam ay gaganapin ang isang upuan sa ASEAN na taon-taon na umiikot sa 2020 na isasama ang isang serye ng mga pulong na nauugnay sa maritime at may kasamang isang ASEAN Navy Chief Meeting. Habang ang Pilipinas ay mag-ho-host sa Western Pacific Naval Symposium at International Fleet Review. Sa gitna ng mga pagpapaunlad na ito, nakita namin ang salik na ito sa mas malawak na mga talakayan sa pagitan ng dalawang bansa na gaganapin sa 2019, noong nakaraang linggo. Ang aspeto ng naval ng mga relasyon sa Vietnam-Philippines ay gumawa muli ng mga pamagat sa pagdaraos ng mga talakayan ng kawani sa pagitan ng dalawang mga navy, na nagbigay ng paraan para sa kanila upang talakayin ang umiiral na relasyon at upang simulan ang pakikipag-ugnayan kabilang ang mga pagbisita, palitan at tawag sa port. Ang ika-6 na pag-ulit ng staff-to-staff talks, STST, sa pagitan ng Philippine Navy at Vietnam People Navy, VPN, ay ginanap sa himpilan ng VPN sa lungsod ng Haiphong noong ika-26 ng Nobyembre. At pinamunuan ito ng puno ng PN, Naval Staff Rati de la Cruz at Deputy Chief of Staff VPN Hong Kwang. Ayon sa opisyal na account ng mga pakikipag-ugnayan ni PN Head ng Public Affairs Office na si Maria Cristina Rojas, sa panahon ng STST, tinalakay ng dalawang panig ang mga paksa ng kapwa-interes, kabilang ang mga hamon sa seguridad ng maritime at pinakamahusay na kasanayan sa paghawak ng mga insidente sa maritime. Sinuri din nila ang bilateral na aktibidad sa pagitan ng PN at VPN at ginalugad ang mga hinaharap na lugar ng pakikipagtulungan, kabilang ang patuloy na pagpapalitan ng mga alok sa edukasyon at pagsasanay, mga pagbisita sa mataas na antas, mga tawag sa port, posibleng pagpapatupad ng mga aktibidad sa pagsasanay ng militar, at suporta para sa iba't ibang mga pakikipag-ugnay sa hukbo ng multilateral. Ang parehong partido ay mag-ho-host sa susunod na taon, tiyak. Ang STST ay isa lamang sa ilang mga pakikipag-ugnay na may kaugnayan sa pagtatanggol sa pagitan ng Pilipinas at Vietnam, na may kasunod na inaasahan na gaganapin sa Pilipinas noong 2020, gayunpaman. Habang ang parehong mga bansa ay naghahanda para sa susunod na taon, na makakakita ng pagtaas ng pokus sa domain ng maritime sa Vietnam at Pilipinas. Mahalagang makita kung paano naaangkop ang kaunlaran na ito sa kanilang patuloy na pagkakasangkot.